Hello, hello, hello! This is Rama again. Welcome to another vlog. So, parang continuation nga to ng vlog ko yesterday na naglagay ako ng additional shelf dito sa mini garden. Pero, dito siya sa wall na to. Kasi nga, ito yung blank wall na marami nagsasuggest na lagyan ng vertical garden, which is medyo hindi ko type kasi mas gusto ko yung nalilipat-lipat tsaka mas gusto ko yung nasa mga ganitong pot for these plants ha. Yun yung parang pinaka-objective ko, kaya gusto ko ng additional plant shelf. And lalagyan ko na lang to ng gold, pero wag kayong ma-excite, hindi yun ang vlog na to. Hindi kasali sa vlog ko yun. Sabi ko naman, sinishare ko lahat, so pasensya na kung hindi ko ma-share yung ibang klase ng gold na ginagamit ko. Alam ko naman yung iba, alam nila, pero sa akin lang, diba? Kaya ang sinasuggest ko is yung same gold na spray na ginagamit ko sa shelf namin sa bathroom na maganda rin naman at yun naman ang gamit ko dati. So, balatuhan niyo na ako kasi lahat naman sinishare ko, diba? Lahat. Pati gamit namin sabon panlaba. May nagtanong yan dun sa live ko, first live ko. So, sinabi ko rin naman. So, sana patawarin niyo na kung hindi ko ma-share yung... Eto lang naman nag-iisang hindi ko ma-share. Rafa, o dito ka na, sali ka na. Oh, yun. Ay, pagmamalaki niya yung plant niya lang. May new plant siya. Talaga namang kinukuha niya pa. Ayun, may bago siyang plant. Wow. Kasi yung Hindu rope niya na plant ay hindi niya naalagaan. So, nategi. So, eto mayroon siyang bagong, what do you call it? Black na paso. Black na paso daw. Snake. Ito freebie to sa akin ng isa kong binilan na plant shop na isi-share ko na lang sa Friday. Ayan, so feel na feel niya, pinagmamalaki niya yung plant niya. Ayan, lagyan namin sa ilalim, ire-repat ko pa. So yun, ang vlog na to ay regarding sa bagong dating ko na plant Han BC. Bagong dating ko na shell, ano ba ito tawag ito? Side table, bedside table from Potterack, na sa kanila din ako nagpagawa ng side table ko dito sa tabi ng sofa na ang ganda naman ng reviews. Ang dami daw nag-order din sa kanila. Kasi maganda naman talaga. Sa kanila kasi mura na, maganda pa, at simple but elegant. Well, tayo kasi nakaisip noon, char. Ngayon, dito naman, meron ako ulit na dinesign. Hindi ko naman actually ako nag-design. Napaka ano ko naman nun kung ako nag-design. But, nakita ko to sa Pinterest and pinakita ko sa kanya. Siyempre, with her, ano rin, parang, ano ba tawag doon, yung approval din na okay ba yung ganon, ganyan, an idea din niya. Pero it's like, parang idea ko na, eto maganda kasi simple, parang nagka-idea ko dun sa bed. Hindi naman malayo, baka pareho rin yung isa, but yung idea, hindi naman kasi ako magpag-grab ng credit na kung ako nakaisip, hindi ako nakaisip, sasabihin ko ako nakaisip. So, ayun, share ko sa inyo kasi ayusin ko yung sa taas namin. Iaakit pa lang namin. Kasi pinalinis ko yung bedroom sa helper kay Gina para umayos and aalisin na yung luma na pinaka-custom made ko din naman. Pero syempre nakakasawa na ilang taon na yun. Mga 4 years na. So eto na yung bago. Para mas simple and mas elegant. And alam niyo naman, adik ako sa mirror. Sa mirrored furniture. So pakita ko sa inyo. Eto siya, dumating sila kaninang umaga, diniliver ng motor lang. Akalain nyo, kinain ng motor to kasi meron silang personal, ang Potterack kami, personal silang delivery boy. At kayang-kaya ng motor kung kayo ay nagtitipid sa, anong tawag doon? Kung nagtitipid kayo sa delivery, ayan, carry po yan ang mga motor. Yan, hindi pa to mga naka-open yung iba, pero 3 layers to na may mirror. And it's 1,500 each plus 350 ang delivery dito sa area ko. So, 1,500 each daw yan. Ayan. Makikita nyo naman. Ganda-ganda. Gold to. Gold yung ano niya. Yung parehong-pareho siya nito. Diba? Ayan. Dito ko rin ako nagkaroon ng inspiration para dito. Ayan. Tapos, inopen kasi ni Kuya delivery boy yung isa. Para ma-check yung mirror. Sabi ko, okay na, wag na yan. Sure naman na hindi yan, hindi yan sira. Ayan, tas may rubber sila sa dulo para syempre, hindi, baga may stopper. So, i-open na namin to, tsaka i-akyat natin to, at nakita niya naman, sobrang balot na balot. Parang ayaw ipabukas, char. Ayaw ipabukas. Kasi motor na lang nag-deliver. Siyempre, para mas mura. And, kayang-kaya naman. Sisiw pa nga daw to, dahil yung delivery boy nila ng motor ay kayang-kaya. Carry. Saka ano talaga siya, siyempre, para protected na protected. Ano natin? Natin ang mga mirror. Wala namang, feeling ko wala namang, ano kaya hindi ko na pina-open lahat eh. Wala naman damage. Huwag na open. Oo, huwag na open natin. Ayan! Flawless na flawless. Ayan. At ayun, meron pa tayo sa pangalawa tsaka sa pangatlo. Ito yung, di ba, ayan. Same na same naman ang isa ko eh. Yan. Kasi may mga makikita lang kayong ganyan. Normal lang yan para matibay. Huwag nyo nang palakihin yan. Okay na yan. So, susunod naman. Dito naman tayo sa susunod. Kasi akit na namin. And guys, dito kami. Tig-isa ni Habi. And kung mapapansin nyo, isa na lang yung ganito ko na lab dito. Na-vlog ko yan dati. Diba? Tig-isa kami. Pero nga, mas type ko pa rin pala to. Ako'y babalik at babalik sa gold. Kaya siya sa black, ako sa gold, nakaparang. Parang medyo mismatch pa rin ang dating. Yan, dito natin siya ilalagay. Ko pala. Ko. Dito ko siya ilalagay. Yan. Medyo mabigat siya. Hindi medyo mabigat ha. Dalawa kami nagbuhat nito paakyat. Yung husband ko kasi medyo masakit ang likod niya. Hindi medyo. Sumakit talaga ang likod niya. Nung binuhat niya yung yucca plant namin, papasok. So, sumakit yung dito niya sa likod. Kaya kami Gina ang nagbubuhat. Ayan, dito to. Ito, ganyan. Pero pag gabi, nakita nyo kanina, may parang t-shirt dito na gray. Tinutukloban namin to kasi masyado naman maliwanag. And sira pa kasi. Minsan pa nagigising sa madaling araw. Natatakot siya pag madilim. Ayan ba yan? Natatakot siya pag madilim. So, nahayaan na namin to na nakabukas. Doon naman sa kabilang side. Pero dito, matibay naman to eh. Matibay naman to. Pero hindi naman to yung tipong lalagyan nyo ng sobrang bibigat na plant, diba? Or na papatungan nyo ng kung ano mabigat. So, isa naman na ipapatong ko. Etong tigisa kami ni husband na ano nga tawag dito? ZZ plant, welcome plant. Pero nasa bedroom. Ewan ko, ito yung napili ko na parang okay dito sa tabi ng bed namin. And yung iba, syempre, unahan ko na sabihin nyo, ano to, toxic, nakakalason, ganyan-ganyan. Safe naman po dito. And don't worry. Hindi naman tayo maglalagay ng ikapapahamak ng bawat isa. So, don't worry po. At alam ko naman yung ganito, hindi naman sa ano, wag tayong exage. Yung iba kasi, kala nila, porket nakatabi sa kanila yung mga ganitong plant, nakakalason, ano agad, yung makaka-cancer ka kaagad. Hindi. Wag OA. Ano yun? Siguro, kasi may nabalita talaga na yung batang, inat-ingat niya yung leaf nito. Siyempre, may burning sensation siya naramdaman na napakahapdi sa bibig. Kasi parang may something acid or poisonous nga to. Siyempre, tuturuan mo naman yung bata or kung sino man na wag gagawin yun. Diba? Pero yung tipong katabi mo lang to kung saan nasa isang location kayo, hindi ka magkaka-cancer or mapopoison. Kasi may nabasa akong ganun eh. Parang ewan lang. Akala natabi lang siya sa ganito. Magkaka-ano. Sana kami, di ba? Ang tagal na. Ang tagal na nito sa bedroom. Last year pa to. Medyo mabigat tong pot na to. Ito na lang actually yung mga plants ko na nakaganitong terracotta. Ito, tsaka dalawa to. Tsaka si maiden hair fern sa baba. Na medyo magbibigat talaga. Ayan, dito sila. Yan. Yung inalis namin dito, yung white na wood yun eh. Actually, plywood yun na malapad, na may metal, tubular metal sa sides na pininturahan namin ng gold. Problem kasi is hindi siya smooth na nagaganon yung drawer. Kaya hindi po tight. Pero ilang years na rin namin ginagamit yun. Parang ito kasi feeling ko, syempre as years goes by, nagmamature yung taste mo sa furniture, sa pananamit, sa lahat, diba? Dati nga, ang bahay namin, puro pink. Mix ng pink, green, and blue. Tapos all white. Tapos yung decors ko, puro ganun. Then, bigla ako nag-transform bigla sa white and gold. Tapos bigla ako naging white, gold, gray. Parang ganun. So, siguro pa nagmamatured ka, mas gusto mo na lang yung mga plain, simple, tas elegant ng dating. Parang gano'n. Siyempre, nagmamatured na nga eh, diba? Pero never ako nag-decor sa bahay na may pink na wall. Hindi. Pan-decor lang, which is mga maliliit na decor lang. Pero pagka mga wall art, hindi pa rin. Ano rin ako, medyo may konting, nandito pa ngayon eh, yung decor namin dati na mahal ko, ang dami kong binigyan gano'n. Parang flower siya na canvas na medyo may splash of pink, blue, gano'n. Pero yung pink na, hindi lang mga fuchsia pink, medyo social na pink naman. So, ayun. Pero syempre, pag nagiging matured na tayo, gusto natin yung medyo hindi na loud tingnan, diba? Ayan. So, sa side naman. Pero hindi ko siya, ayan, ganito na lang siya. Ayan. Tapos sa ilalim, kaya kahit wala na drawer ang pinalagay ko. Kasi, hindi naman kami yung pag-anong sa drawer. Maglalagay na lang ako ng basket dyan na something na open. Maganda pa kamisan yung open eh. Kasi nakikip mo sila na mas neat kaysa yung may drawer na parang suksok ka na ng suksok. Di ba minsan ganun yung tendency na pagbukas mo ng drawer, ang dami nakalagay na kung ano-anong kalat. So, ayun. Yan! O, diba? Sayang hindi ko na-picture, pero baka mag-insert ako ng picture dito ng gamit namin before. Pero sa mga nakanood ng makeover, teka, baliktad pa to. Yung bedroom makeover namin or bedroom tour, makikita nyo naman before na ito ay iba. Kumbaga ano to, solid to na parang white nga na may metal. So, for me, ayan. For me, it's a yes. Thank you, Potterack. O, diba? Nakakatawa kasi white yung, ano ni hubby. White yung kanyang ilaw at yellow sa akin. Talaga naman. Pati sa ilaw, pa gold. Ito yun. Ito yung dami nagtatanong sa bed na to. Queen size po yan. Tapos, nabili ko ito sa furniture deals. Parang yun yata. Pero I'm not sure kung meron pa sila kasi 2 years mahigit na to eh. Matagal na rin to eh. Yan, o, diba? Ang ganda-ganda. So, kahit wala siyang drawer, meron kang ganito. Kahit naman hindi ganito, eto nabili ko po ito sa Shopee. Parang magkano ba ito? 60 pesos yata isa nito. Ayan, maganda siya. Kahit wala ka nito, basta meron ito. Pag na-miss ko to sa babae, di ibababa ko to, alisin ko to dito. Ayan, tapos si Happy wala naman siya mga anik-anik sa side eh. Ayan o, yung watch lang niya, lalagyan na ng watch niya. Ayan. Tapos dito sa baba, wala na masyado. Parang ginawa ko lang talagang, pwede kasi to na dalawang 2 layers lang ng mirror, ng patungan. Pero ginawa ko na lang 3. Para just in case, merong extra, diba? Kung gamitin mo pa sa ibang, ano, diba? Ibang location, hindi lang dito sa bedside. O, diba? Okay na siya. Ito pa yung lamp na binili ko sa Shopee. Tapos, ayan, yung gold na lamp. Diyos ko, wag niyo na ako tanongin dyan. Ito ay matagal na. At, wala na nito sa Shopee sa totoo lang. Pero nakalimutan ko yung pangalan nito. Pero IKEA to. Kung may mapakita, may pahanap pa kayo sa IKEA. Brass gold siya. Yan. Ito sa side ko naman ay puro mga kaoilan at alcohol, lotion. Ayan, remote ng ilaw. Ano yun? Papaw? Ano ba to? Yung, Lucas Papaw Ointment. Ayan, mga oil. Walang kamatayang oil. At ako talaga yung malotion na tao. Kaya hindi ako pwedeng mawalan ng lotion maski sa tabi ng kama. So, ayan po siya. Diba? Marang mas feeling ko mas naging matured tingnan. Mas naging elegant tingnan yung aming bedroom. Diba? Simpleng ano. Tsaka hindi naman sa ano, mura na talaga yung 1.5. Yun nga guys, sinasabi ko, mura na yung 1.5 para sa bedside table. Kasi, at least, may mabibili ka nga ng siguro mga same price, 1.3, 1.2, pero hindi ganyan. Siguro yung mga parang style lawanet ba yun? Yung madaling, o MDF wood ba tawag na? Nakalimutan ko yung term na ang daling masira. Hindi mo pwedeng tungtungan or ganyan. Pero ito syempre, since it's glass, hindi mo naman siya pwedeng tungtungan talaga ng tungtong. But for me, napakasulit niya na dahil elegant na, mura pa, 1.5. Kusang ka pa makakita ng ganong kamura na ganyan, no? And good quality pa. Tapos, mura pa ang delivery. And, alam ko, ano sila, located sila sa Bulacan, but, parang ang pick-up, ano nila, is from Kalookan, or meron naman silang driver na nagde-deliver na napakamura lang na price at napaka-safe pa. Kasi kung ipapalalamove ko sila, dalawa sila, hindi tatanggapin ng driver to sa motor. But yung since galing nga sa delivery boy nila, okay na okay, safe na safe pa. Kasi he knows how to handle na yung mga ganitong klaseng furniture eh. So, ang saya-saya. Grabe, thank you Potterack. Ang saya-saya talaga. Ang saya-saya. And thank you for naming it after me. Ito po ang name nito ay Roma bedside table. Basta parang ganun. Basta naka-name after siya sa akin dahil medyo idea ko nga siya. So, ayun guys. And yun nga, ang sabi ko sa CC Plants, wag praning, wag mapag-isip na kung ano-ano, wag basta pa may nabasa, eh, sasabihin, oh, ano pala yun? Kasi may nag-comment sa akin dati yung sa CC Plant and Peace Lily, pinag-isa ko yan eh. Pinag-isa ko yung care tips niyan eh. Tapos sabi, tinapon ko po lahat yung ganyan ko kasi nakaka-cancer, poisonous daw yan. Parang, oh, eh, di sayang. Eh, di sayang, diba? Yun na lang yata, sayang yung halaman mo. Pwede mo naman i-educate yung mga kasama mo sa bahay o wag nyong gagantuin to, ganyan-ganyan, diba? And nakakatawa since nasa bedside namin to. Yun pa nga yung pinaka-safe location nito eh. Kasi si Rafa, akit lang naman dito pag natutulog na. Which is, may supervision ng isa sa aming mag-asawa. So, hindi niya gagalawin yan. Si Sedi naman, hindi din siya natutulog na dito sa bedroom. May bahay si Sedi, may doghouse si Sedi. Dito, simpleng doghouse lang naman. Napaglabas sa paglabas mo ng pinto, ayan na si Sedi. Eh, kasi, kaya ako outside ako lang po si Sedi, not because may Rafa na kami. Dito ta siya natulog before. Pero nung bago tong bed namin, ay talaga, ewan ko ba, ganun din ba ang mga pet nyo? Pag may bagong furniture, iniihian niya. Eh, parang sofa style to, na tufted. So, talaga, nung una, ano pa ako, yung gusto ko pa talaga na, ginawan ko pa ng paraan, binalutan ko pa ng plastic yung baba nito, buong baba nitong bed. Wala pa din, iniihian pa din. Tapos, ayun, naawa naman ako, pero malamig naman doon sa location na yon. Tsaka yung singaw ng aircon parang lumulusot sa ilalim. And meron naman siyang magandang doghouse. So, matured naman na siya, big boy na siya. So, dapat humiwalay na siya sa amin. Patanda pa nga siya sa akin ngayon. So, ayun guys, thank you so much for watching. And kung gusto nyo, nagustuhan nyo tong ganitong bedside table, message Potterack. Nakalagay naman yung link nila dito sa description ng video. And yung sa dimension, sa kanila na itanong. And shinare ko to with the dimension pala, yung post nila sa page ko, Romaso. Shinare ko yung mga pictures from them and yung dimension ng... Pero parang for me, medyo standard to para sa, or medyo mataas ng konti para sa bedside table. So, ayun, i-message nyo na lang sila po. No, made to order po yan. Usually, mga 10 days yata inaabot. So, ayun guys, thank you so much for watching. And don't forget to like or follow my Facebook page, Roma So. Instagram account, Roma_So. And don't forget to subscribe. Magdidilig na ako sa aming mga ferns. Ito si Manny Tadio. Masaya siya dito. Diba? God bless!